Hi, this is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. To all subscribers and non-subscribers, you are very much welcome. And if you have any comment, just go to the comment section of my channel. And thank you very much. Come on, let's go. Let's bolt in. Hi, hello, good morning. This is your Yo-Yo Sam. Welcome to my channel. Today is September 10, 2022. Time check 9:50 hours. Ang aking topic ngayon ay anong dahilan bakit nag-exist ang isang uri ng artificial fish shelter dito sa amin sa town ng Nabal, Biliran. Noong unang panahon, nung ang aking lolo at sa tatay ay manghuli pa ng isda, ito ang kanilang ginagawa. Naggumagawa sila ng artificial fish shelter dahil kung wala kang artificial fish shelter, kung ikaw ay manghuli ng isda, hindi ka talaga makahuli ng isda na maramihan. Mas maigi na yun na mayroon kang artificial fish shelter. Ang artificial fish shelter ay mayroon tong tali na nylon, ganito, yung 18 ang size nito, 18 pounds, at saka ang lalim nito ay 42 meters ayon sa may-ari ng isang payaw. Ang payaw dito sa amin iba, pero dalawa kasi itong ori namin dito fish shelter, yung payaw at saka yung arong. Pero ang arong, nilalagyan to siya ng mga branches ng dried woods katulad ng mangroves, pero hindi talaga yung mangroves na puno ang pinuputol. Yun lang ang mga sanga dahil bawal dito sa amin na magputol o mag-cut ng isang puno ng mangrove dahil sa kadahilanan ay nandito lang kami sa mga, ang Nabal kasi ay isang uri ng coastal town area na nakapaligid lang dito sa dalampasigan, kaya kung magkaroon ulit ng mga malakas na alon o storm surge, mari dito yung mga tao dito sa may dalampasigan ay magkaroon sila ng pinsala, kaya hindi talaga pwedeng magputol ng kahoy na buo. Magkuha ka lang yung mga maliit na sanga kasi kung walang kahoy o yung palapa ng dahon ng niyog ay yung isda ay hindi siya tumitira dito sa isang arong o payaw dahil wala silang makakain. Lagay ka na ng artificial fish shelter, lagyan mo siya ng mga branches lang yan, hindi pa kasama yung palapa ng niyog. Kasi yung palapa ng niyog, pag siya ay nagdiking na o nalanta, yun ang kinakain ng isda, at yung mga isda dyan ay dyan sila tumitira at dyan din sila lumalaki. Kasi kung wala kang ilalagay, tawag namin dito sa amin ay gango, yung itong kahoy na to at saka yung palapa ng niyog, yun kasi ang binabahayan nila, kaya tinatawag ito na temporary fish shelter. Wala kasi dito sa aming municipality of town of Nabal na malaki ang mga coral reefs, kaya ang ginagawa sa mga fishermen, naggawa sila ng temporary ay artificial fish shelter o pangtirhan ng mga isda. Kung mayroon kasi yung coral reefs ay yung mga isda naman doon ay nandun yung mga isda na katulad ng mga parrot fish at saka yung iba-iba pa. Dito rin mayroon ding itong isda na pumupunta rin dito na grouper kasi mayroon silang matirahan at saka mayroon silang makakain. Ito kasi pag 6 months na nilagyan mo siya ng kahoy o at saka yung palapa ng niyog, pwede ka nang mag-harvest sa isang isda gamit ang isang fish nets na ang size ng kunon, yung 11 ang size sa mata sa fish nets, kaya yung mga isda na mahuhuli na ganoon din kalaki. Siguro ang 1 kilo na yan ay nandoon sa mga karamihan, nandiyan sa mga 12 piraso, 12 o 16 ang 1 kilo na yan. Kaya lahat ng isda dito, pag ganoon ang fish net na ginagamit ay uniform ang size. Bakit nagkaroon ng temporary fish shelters? Kasi kung wala kang temporary fish shelters dito sa amin ay hindi ka talaga makahuli ng isda. Kaya ito ngayon ay araw ng Sabado at nandito na kami sa laot, naiwan muna kami, nandito kami sa isang bamboo raft na nilagyan namin ng kahoy upang ilagay doon ang kahoy doon sa ilalim ng dagat upang magkaroon ang isda ng tirahan. Yun lang. Pero pagkatapos yan, antayin mo na ng mga 6 months bago ka manghuli ng isda upang lumaki na sila at nakapagtapos na sila pagpangitlog. Marami ka nang mahuli niyan. Yun ang advantage sa isang fisherman kung mayroon siyang artificial fish shelter katulad ng payaw o arong. Ito yung arong sa amin, sa iba ang tawag nito ay payaw, pero sa amin ang payaw iba ang kung anoon. Walang kahoy ang payaw, kung lang ginagamit doon yung dahon ng niyog o yung palapa. Itong arong ay mayroon tong kahoy at saka dahon ng niyog.
So this is your Yuyusam. See you on my next vlog. God bless us all and bye-bye.